sumusuporta din sa aming okasyon ay yung panganay ko si Daddy sasabit rin. Siyang po rin yung amin. Sasabit ito sa ating daigdig. Aba, panganay kong lalaki yung ulan, no? Maraming pira. Igagapos na ng pira ni Roda, no? Ako. Si Alex. Kung na nakakagalaw yan, ginapos na ninyo, eh. Ginapos na yung pira, eh. Siyempre, pinurudahan na lang siyempre na daw. Sarli. Sinilong lang ko ninyo. Sabi naman. Sabi ko yan tungkoy ninyo. Pinurudahan na kayo ni Kuya tungkoy ninyo.